Kumusta mga brad? Pag-usapan natin bakit nagbigay babala ang Prime Minister ng Malaysia sa Pilipinas patungkol sa pangungutang sa China. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Noong March 7, 2020, ang Malaysian Prime Minister na si Mahathir Muhammad ay nagkaroon ng official state visit sa Pilipinas. Habang dinidiscuss ang relasyon ng Pilipinas at Malaysia at pagtutulungan ng dalawang bansa para sugpuin ng terorista at pirata sa karagatan ng Southeast Asia, nagbigay babala ito sa ating bansa na mag-ingat sa China. Sabi ni Mahathir na kung mangungutang kayo ng malaking pera sa China at hindi nyo ito mabayaran, siguradong makokontrol kayo ng nagpautang sa inyo. Kaya mag-ingat kayo tungkol dyan. Ibig sabihin ni Mahathir dito, ang bansang katulad ng Pilipinas ay dapat ma-regulate o malimitaan ang impluensya ng China sa bansa. Pero paano ito nabanggit ni Mahathir? Actually, noong 2008, ang bansang Sri Lanka ay nagsimula ng construction ng Deepwater Container Port na pinondohan ng Chinese loans. Matapos ang 10 taon, nung hindi makapagbayad ang Sri Lanka sa kanilang nilon sa China, ang Sri Lanka ay napilitang ibigay ang pantalan sa China on a 99-year lease. Ang problema, ang pantalang ito ay kalaunan naging naval base ng China. Ang ginagawang pag-trap ng China sa mga bansang may utang sa kanila ay tinatawag na debt trap diplomacy. Ang hugot ni Mahathir patungkol sa galawang ninja ng China, ang Malaysia ay muntikan na rin kasing mabiktima ng China sa ginawa nitong death trap diplomacy. Lumaganap ang matinding korupsyon ng bansang Malaysia sa ilalim ng pamumuno noon ng dating Prime Minister noon. That time, ang Malaysia ang isa sa pinakamalaking beneficiaries ng Chinese investment commitment ng Asia na may halos $34.2 billion na infrastructure projects. Kabilang dito, ang Chinese state-owned company na bumili ng 40% stake ng Deepwater Shipping Port malapit sa Kuantan, Malaysia. Isa ito sa infrastructure project ng China na tinatawag na Belt and Road na ino-offer sa mga kapitbahay na bansa sa Southeast Asia. At syempre, dito na nila pinapasok ang kanilang death trap diplomacy. Pero para sa China, tinatawag nila itong win-win cooperation dahil ano nga naman ang mangyari, sa uli, China pa rin ang panalo. Dumating ang time noong nanalo si Mahathir Muhammad noong 2018 election. Nanalo siya matapos ma-expose lahat ng korupsyon sa dating Prime Minister ng Malaysia. Noong kampanya pa lang kasi, ang korupsyon na ito ay balak pang pagtakpan ng China kapalit ang Belt and Road deals. Napansin ni Mahathir na wala ni isang mamamayan ng Malaysia ang nagtatrabaho bilang empleyado sa proyektong ito. Walang kumpanya mula sa Malaysia ang kinuha para sa pagdidisenyo, pagpaplano at pagsusupervise sa proyektong ito. Kumbaga, ang Belt and Road deals ng China ay walang pakinabang sa mamamayan ng Malaysia. Kaya nung naupo si Mahathir, dito na niya kinansela ang hindi patas na infrastructure deals ng China. Pinatanggal na rin niya lahat ng oil and gas pipelines galing China. Ang ginawang ito ng Malaysia ay isang malaking banta sa plano ng China na makontrol ang buong Southeast Asia. Kaya ngayon, si Mahathir ay hinikayat ang Presidente Duterte na mag-ingat sa China. Pero bago pa man manalo sa pagkapresidente si Duterte noong 2016, ang China at Pilipinas ay nagkaroon na ng tensyon patungkol sa pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Ngunit mula nung naupong presidente si Duterte, nagdesisyon muna na ipagpaliban ng dispute sa pinag-aagawang teritoryo at nag-focus sa $1 billion infrastructure project na tinawag na Build Build Build, at ang proyektong ito ay nangailangan ng malaking pondo at ito ang nagbukas ng pinto para makapasok ang Chinese investment. Noong 2016, $24 billion na investment ang plinage na ipapahiram ng Chinese President na si Xi Jinping para sa pag-upgrade ng infrastructure ng bansang Pilipinas. Ang kagandahan lang dito, ang pangako ng China ay medyo may kabagalan dahil ilang taon nang nakakalipas eh hindi pa rin naipapadala ang pangakong $24 billion investment ng China sa bansa. Sinisigurado naman ng Philippine Finance Secretary na si Carlos Dominguez na hindi sila mahulog sa patibong ng China na kilala sa Chinese debt trap. Of course, nangyari na ito sa ibang bansa, pero sa Pilipinas ay never daw ito mangyayari. Totoo naman na pwedeng maiwasan ito hanggat walang nakukuhang malaking pera ang bansa sa China. Isa pa sa isang concern ni Mahathir sa ginagawang debt trap diplomacy ng China ay ang pagde-deploy nito ng sobrang daming Chinese workers. Ayon kay Mahathir, sa foreign direct investment dapat hindi involved dito ang pagpapadala ng malaking bilang ng mga foreign workers na maniniraan sa bansa dahil magkakaroon nito ng problema pagdating sa political equations ng bansa. Sa madaling salita, ang mga Chinese foreigners ay maagawan ng trabaho ang mamamayan sa sarili nitong bansa. Mula noong 2016, nasa halos 100,000 na Chinese workers na ang nagpuntaan sa Pilipinas. Karamihan pa rito ay illegal. Ayon pa kay Mahathir, kung ang laki ng bilang ng foreigners na nagpupunta ay para manirahan at may impluwensya ng ekonomiya ng bansa, kailangan na natin mag-isip-isip. Mabuti man o masama, kailangan nating limitahan ang mga gustong manirahan sa bansa, partikular sa mga Chinese. Pero hindi natatapos si Mahathir sa kanyang pagdidiscuss sa economics. Binanggit niya rin ang patungkol sa teritoryong inaagaw ng China sa South China Sea. $trillion ang halaga ng siniship dito, kabilang ang oil and natural gas deposits. Lahat ng ito ay kiniklaim ng China na pagmamayari nila. Maging ang Malaysia at Pilipinas ay kiniklaim ang teritoryong ito. Pero ang Pilipinas ang may matibay na claim sa teritoryong pinag-aagawan matapos ang ruling tribunal sa Hague at sinasabing ang Pilipinas ang mas may karapatan dito. Kaya nung nasa Pilipinas si Mahathir, sinabi nito na dapat kausapin nila ang China kung ano ba talagang definisyon nila sa kanilang claims na ownership sa teritoryong pinag-aagawan. Nang sa gayon, makahanap sila ng paraan paano magbe-benefit ang Pilipinas at Malaysia rito. Ayon pa kay Mahathir, at least kung anumang kiniklaim ng China, ang importante sana ay dapat maging open ang South China Sea para sa navigation ng lahat, walang restriction at walang sanction. Sa mga naging paayag ni Mahathir, agree naman ako sa kanya at may point siya lalo na sa pag-iingat sa death trap diplomacy ng China, lalo na't marami na ang bansang nabiktima ng China sa ganitong sistema nila. Pero pagdating naman doon sa sinasabi ni Mahathir na dapat ang South China Sea ay maging open for navigation, eh medyo hindi ko ma-imagine na ang Chinese Communist Party ay sasang-ayon sa isang bagay na tingin nila ay pagmamayari nila tapos hindi nila kontrolado. Mukhang malabo yun. Ang China ay hindi mahusay sa pagbitiw ng isang bagay na tingin nila ay kanila. Example na lang yung Hong Kong. Bagamat nag-ooperate ito as independent country na may sariling executive, legislative at judicial powers, pero kinukonsider pa rin ito bilang special administrative region ng China. Kumbaga kahit pagbalibalik ta rin, may control pa rin talaga ang China sa Hong Kong. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.